Ryan Alice, Bernice Ning Quaresma, pagkabela na po itong tamang banala kapag-asosyon, dili mga tubig kapag-asan, para may kapasalamatan, di hanggang mananang ating puro si Judis, si Joradal, at si Jory Pagsama, Joel and Ann Suliman, para bigyan ka rin ng wedding anniversary, Lito and Lori sa Pantal, Marlon Joyce and Ira Pacol, Heroin and David family. Para bigyan kapasalamatan, hingalon kay Paitang Dolores Tejada, Amelia Alejandra Angeles. Para bigyan personal affair din makatabi, Marisa R. Nelson, Nerissa Tolosa, Edgardo and Pedro, Abigail Brain and Augusto Amaro, Mark Homer Munoz, Herminio Lynette Mumu and family, Phil Janet Castro and family, Bernie Baby Hanson and family, Jackie Mama Alonso, Helen David, Tita Bermudez, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Marietta, Rosana Reyes, Jimmy and Dyson Domingo, Patrick and Sarah Domingo. Para kay dalawang kapaldanan, David Abuti, Romel Santos Catol, Mary Ann Vegaria, Shaira Ponce, Edilberto Boyong Miguela, Manolita Pasyon, Rizzy Webster, Maria Christine M. Santos, Maria Lizon, Anthony Chase Coco Gozo, Camille Gozo, Enya George, Benita Cortez Carbuco, Rosalita B. Torres, Angelito Miguel, Divina Gracia Carbuco, Edel Mulas, Gloria Pandillo, Dizon, at di hanggang pamakanan at nakaluran mga sakit. Paraming alam hanggang mapaitawan, di kalagwalin makatupi, Aurora Beltran, Domingo Chan, Maria Monica Gata, Rogelio Bidiwana, Remedios Saldana Calino, Rita Calino Furtado, Rico Calino, Mara Calino, Genemino and Asuncion Ulas, Faustino Santa Maria Jr., Luciana S. Olaria, Elena O. Vicente and Ellen Antango, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Magno and Francisca Hipólito, Romulo Mitlar, para kayang first death anniversary, Jen Tin, Aida Agustin, June Agustin, Ryan Agustin, Lito Baghan, Rosalina Garcia, Gregorio Garcia, Sofia David, Emiliano David, Marcelina David, Ernesto David, Alberto David, Armando David, Adelina Sanchez, Enelina D. Caparas, J. Capindi, Merlinda Sebastian. Magkabit naman, kung hindi ka pa muna. Amen. Tingin mo ang pilihan. Okay,
Biyernes na naman ng sa taon. Maraming katarang bisitas, unang kailangan na Little Baguio, at ngayon naman kailangan katarang bisitas hindi magsama. At kaya doon susunod na Domingo, kaya katarang bisitas sa Eka, Carrillo, Cruz, March 1. Pagkatapos ng dapat na masusi masusi ni Kaya sa kabisa, disertada ng Panginoon ni Kaya Amado. Ikanan ko Mag-umpisa po ang Diyos sa may bayan ito. At yaray ko kapal, ulihin ka sana kami na iisip ang aman ng pagtapat at yaray ko ang kakulangan. Ulihin ka, pariga po kumang sa karayang kapilang ng Biriyan. Karin sa Kamangler at Paul Santo, at yaray ko kapal, inipanalangin niyo po ang Diyos sa iyong tama. Ang Diyos ang ipayan ito pagbubuhan ng tama, ipagkatawa ng kasalanan tama, dalanan tama sana, ibigay na araw. Amen. Ginoo Pangulugo, Ginoo Pangulugo, Kristo Pangulugo, Kristo Pangulugo, Ginoo Pangulugo. isipan na lang kung ini, kaya ng intensyon, pinagtalan, kaya ng panalangin, devosyon, kaya ng manalangin lang. Kung kami may bayan, ing pamagiging ni Quaresma, sa patikesana, magbayang at sadya, ipagkat ang susi ng kamatayan, at para sabihin ng ibig ng Kristo, ang mabibigyan na natin ang ewang iba ng Espiritu, meron ng ipa ng Diyos ang dapat tingalahan. Amen. Hindi tuloy ni Maman. Pangalasan ko ang libro ni Propeta Ezekiel. Lungkot na niyang dapat pangkasana ng mga tao ang pangituan na rin ko sa mundo. Lungkot na imatulit at imaya pa agad. Sigurado yan yan. Di pa kawalan na rin sa lanan at kailangan kung hindi ba naging matulit. Pagkakalaan isipan natin tutulak ako yung mga hakikin ng natin talo ginaya. Kung ako iginong ng Diyos, halito mas buwitin akin sumisi at bagay. Nung lang dapat maya, ipatulit at pag-umpisahan tatlan sa blang ginaya. Imakasuman lagi ang pamakyatan dari tao inayat manatili ang ubuti. Halila, makaliwan kalingan man kalimaya na letal mo. Mataya uli ng nangalang kapatatan at uli dari kasalanan. Dapat sasabihin kay makapuliran ng igraptanan ng Diyos. Ang pinagdang kayo panalo, ikay ng Israelita, isipan ni paralan ng daratan ko ay matuloy. Hindi agad, pero nangyari matuloy. Potang puti lang yung dapat maya, ikaw matuloy at mag-umpisahan dapat. Emaya at Ebat Mateo. Mateo, uli na ni Emaya at Potang lang yung dapat pangkasala, ikaw Emaya, pagdaptan ng matuloy at maya. Iligtas na ingin. Akilala na indaratan mo at kung nang yung dapat pangkasala. Inya yang mati, manatili yang mati. Ini amanah ini. Salamat Diyos. Ipagkikatahan mo, duta dagdanan mo lang, umili. Kaya kasalanan
Amaus ito o pakiramdaman ni inaus ko at yung pananayawan ko insawa niya. Nung katandaan lang, hindi ang kasalanan, nino iniiyak ko. Tapos, ito, patawaran mo kami. Nung niya, kailangan ka pang panitong. Sabi ko, manayon, hindi uling panalitan ko, ibang tenga ko. Panayan kaya hindi mo. Baiti ko, yung pamanayon, ang banding kalatang hingabon. Israel, manalig ko, hindi mo. Ilugod na alam ko pos. At parati ang masadyang maligtas. Iligtas niya ni Israel. Ang banal na isalang pagkasala. Kasalanan, lino iniyak na lulan, para na tayo pumimaya pagkita. Kung matulang matipid natin, ingnerong ang mga kasalanan na nalilino. Mas pagkikya pa nga ng hindi pang kasalan at miyan. Hindi po at ikikirin pamangasa ng may pagkita at pangkakang sa Mateo. Igaya niya pa. Sa Mediterranean, ang na ingatan di talatulo, di kautusan, naging pariseo, ipapalupad ng kabulian ng Diyos, kaya kayong bilog, di kaya niya ng gano'n. Dindayo, ingalitang may pinunang dito kayo. Kaya kabakamate, at hindi nyo makamate, ipapakita na niya ginagawa ng Musgado. Dapat ngayon sabi ko kayo, hindi mang mimwa, ikapatad na, ikapakipatad niya ng Musgado. Hindi mang mag-insulto, ikapatad na, ikapakipatad niya ginagawa sa Diyos. At hindi mang sumabing ikapatad na alakang isip, yung say at ikapilin yung Biyerno. Kuli na niti, umating kayo, gayayin, ingalatan ng Diyos, at hanggang ayaw natin sa mga lutrera, yung kapatid mo, lumuhat ka, at ibig kaya kang ay pinalapanaganda, at kung takapang at maging kasundo, yung kapatid. Kanita at makapagbaling magay ng Diyos. At nung mandalong ka, magpakasalasya ka, imandalong ka, ating pagkabang ating pagpanaw. Bayo mo, merang maglusgado. Nung ano yung intriga na ayaw yung muko, at yung pera ay muko, yung pulis, at yung ikulong na ka, yung pulis, yung sukulan, at sabihin ng pera, dahil ka manatili ang pera makapamayan, yung kakakawin na sentiment. Yung may pagkalita, kaya nakakalitas. Purihan niya ang Kristo. Nilutong hukumin ng Church kay Francis. Nilutong Church kay Francis. Pwede rin ay Jessica Keko, Maria University.
po ng magkakakilala ng Echo. Pero kung naman kailangan mo pa sige na para wala na si mga tao. Ang ego ni para mo. Anyway, hindi din na ako. Sige. Kung naman kakayo yung susunod na biyan, is kaya kang teka. Kaya rin parang kaya kami teka. Hindi ang aking mga. So, mag-stasyon ka mo rin. Mantahila mo naman, naranasan din yung grasya ng mag-isip. Mali po ang mga teka. Kailangan dahil ng ako. Kung yung naranasan ng mga malihang, mabagbiso. Nga, kakumarin. Di luwas kayo pag-iso. Okay nga yan. Siguro. At ako siya. Okay. Kaya na kung ito pagod naman. Kuya. December, March 9, March 8. Pagkatuloy, sunod tayo ng rin mo. Kasi tuloy nga ang bago. Ika po Biyernes Santo. Mag-stasyon sa oras ng Biyernes Santo. Kaya nila ito, papunta po kayo ng target. Pero, last year kasi tatarong Mark. Naman mong tatarong target. Pero, kaya paano mausap sa ba't papunta target? O pupunta target, magdulang-dulang na ako ng sabat. Isang ba? Kaya ba magkita target? Kaya ba tuloy mo pagkatan, magpadulang-dulang na. Ang ito lang tulang pinato po. Nasara na siguro kaya yung Borong President. Masaya ako hindi sa kailangan. At sana kailangan namin yung kasasabihan ng Diyos. Kailangan na yung mga bata. Lalo na Kevin. Kung kalo ko rin mag-birthday, mag-ED yung Lunis. Yung nandun na akong Rolly David. At mali po mag-birthday yan. Akong biray ng lahat ng bisita. Kaya papasabi ng kaya bisita na. Yung ulit ang regalo Nagkaroon na kayo ng regalo. Doon yan. Yung regalo. Kaya sa akin din yung regalo man. Tipunan nyo lang ang pera yung ibigay na kayo ng bisita sa ibang sapa. Ang kapatid kami pag-isa nito. Hindi natin ang mayroon nga naman. Kaya nga ako bukuit pa rin. Ito pa rin. Kaya nila yung nag-ito. Nag-isa. Mga nagbuhaga. Kasi nagkakanin tayo. Kaya nga isang nasasabihan ng Diyos. Hindi sila sa inyo na nasasabihan ng kanyang kapatid. At papasabihan na kay pamaniwala ng Diyos. Yung isang ba ay lagi paano yung tawag ng kailan yung malirita? Yung Biblia, yung Genesis, at yung kwento, gagawa ng Tori. Hindi ng Tori, yung atas din. Bulit ng Tori, basta Tori ng Babel. So kung gagawa ng Tori, at bulit ng Tori, ay atas sa katas, at kung ang matas ng Tori, hindi ka kaya ng Tori plus sa bago. Sabihin hindi ka gawa ng Tori, ito yung Bible. Kung tinakakapalit na kayo ng Tori, masyado na yung matas, sa'yo ang nigaya ng yung gagawin pa mapalit ng Tori, may aliwan daw sa bitaling kailangan, aliwan sa bitaling kailangan, aliwan sa bitaling pambo. Hanggang hindi ka hindi. Samantala na gawin niya ng Tori, panapiyas ba mo? Baliwan, may kulit sa dito na yung pagkakot. Kung may nasa dito, ang dosis, may nalabo, may mapatata ng bato. Kita ka rin lang yung project na ipamigay bato, kita ka rin ng Tori. Bibag sa akin. At may lang kita rin ng tao. Makanya niya ang ulit sa mga tao. Kaya mo tayo sa panin. Tayo po makakatas
tocando poco, hanggang tayo sa bisita sa pagkakita grasya, hindi ba tayo ng frutas. Kaya kung alisin kaya tayo talaga. At sana lahat ay siguro tabani mga tuman ng programa. Pagiging regular, yung isa tayo. Ang tuman marami na regular yung isa hindi ba sa ato ang mato ang pagpapingan. Sana mo din ipagpayo ko yun. Yes. Ang mato. Apo. Ang mato. Apo. Kapag kami Deka, alingin Lourdes. Lourdes. Isipin, ngayon. Ganyan yung Lourdes. Ayan, si Lourdes. Kaya po na niya yung mga patungkyan. Ha? So siguro mga tayo, matutong mami, si Mari ng resurrection din. So yan naman pinrosayan siguro, para hindi kaya ang bisitas. Kaya di ako sa bisitas na hindi magsama, hindi ako sa bisitas na yun, manutin. Para kaya bisitas na yun, family, maybe, chapel of the resurrection. Saan tingin mo bakit ko? At yung mga ako, kaya tayo manaw sa bisitas ng bago. Bisitas na yun. O hindi tayo Deka, kita rin na sa bisitas ng Deka. Our Lady Lourdes. Our Lady of Lourdes. Okay. Kaya Clark, isang kaya ko yung Clark, ay tawag po ka rin. Tingnan ko sa Chapel 2. St. Joseph. Kung inausap na itong Chapel 2, muling bisita siya ng US military network. Military na po. Muling military na, practical na inausap Chapel 1, Chapel 2. Walang ko kung karanawan na. Alam ko karanawan na, sabi mo nga ba? Pero balo na nung nag-yun. Ako sa niyo, 1, 2, 3, 4, 14, ganyan na. Alam bilang ako na pinarata. Pero kita mo, kulit ka, mas maya kita nakilala yun. Tingin ang chapel. Yan, ini po ay ating sa chapel. Kita tayo sa St. Joseph o Urban Chapel. Yan po tayo ka rin. Pero pagkawagin ko San Jose, maglagari yan. Habi nga ang Jesus Santo Bravo. Yan, ini po pinakalat na yan. Yan ang chapel ko. Ang chapel ko, St. Joseph Chapel ko. So, hindi mo na sana nung mapipigil kayo, hindi nga tayo yung regular early resurrection sa chapel ng Pamang yung Nebe. Ay, kaya kaya ang chapel ng Pamang yung Roda sa Pinyo. Itong mani, kaya nakalap ng bali, hindi nakakambing na kalibag sa Pinyo yung nagamo. Tapos bisitas ka rin. At pati, gagamitan natin kaya pagkasasatayan, pagpamisa, ang kahit yung mga yung isa mag-dress up, kapag may amibin, ayan mo lang kayo nagbisita sa Little Baguio, ang kahit magbubulan, magbubulan kayo. Kaya meron mga chapel tapos kaya kung meron linear, nalagyan Miraculous nila niya. So, sulit-sulit na o tasa. So, yung nalita, yung Our Lady of Leader. Alam mo, sa tayo kasi Mrs. Miller, yung ausang mo, Milanos. Miraculous. Ilan kita Little Baguio? Nazaret. Sige. Sa ato yung
Ang lipat sa Little Baguio. Itasiklarya sa San Benito, St. Benedict, St. Madre Olivani, Benedict, ilang may establish na rin talaga. Pero itong Little Baguio, nasa area, observe tayo na rin, para kita po din yung kamisitas, outside Canada, ay kaya kasito. Outside sa area kami sa review. Kasi tingin kami ang ibalin, di Batsaka, di Tubaco, sa Pangalawa, Wada. Siyempre, mas po sa technique ng review lang o lugar na ang bisita. At ay yung kaya mga sakripisyo, alam sa kayatanan. At itak-itak na po ating kami, kaya ang tao na sa pagkita sa sabi na Diyos kayatanan. Sabi na po ng Evangelyo, nung biyahe ka, tingnan darawang ng ata, at ang nakamo, tingnan, kawagin ng kapatid mo, lakon mo ang biyahe mo, at balikan mo yung kapatid mo. Magkipagsamasang ka pa, bayo biyahe, turuan ng kayo ng kapatid. Ang kakit ng Diyos, maulad rin, kaya ang pamilya-biyahe. Habang ang sabi ng Diyos, maulad rin, kaya ang relasyon. Lalo na kahit pero malapit kaya tapos na significant others. O tayo yung kapatid mo, ano sabihin namin, driver kit o kaya driver first kaya significant kaya partly, ibang kapatid mo, pag ginagin kaya, ibigin mo yung kaya dayaw, balikan mo yung kapatid mo, ano? Pero balik mo, kita na sasabihan ng Jesus ay sasabihan niya bukay Jerusalem, sabihan niya Galilea. Namin yung ibig sabihin dito, in Jerusalem, narinig ang templo, yung lugar na pagdahon, yung lugar, that is the sacrifice temple. Bali yung ang presentation of the temple. Pagdahon ng Jesus Christ. Kaya Jerusalem ulit kami, yung Israel, at yung po ay naging Jerusalem. At sinabi na, ibig sasabihan, o dati kong gagawin kay Alta ni Diyos, ang ginakayo yung pamuwagin kapatid mo, ibigin mo yung naraw na balikan yung kapatid mo. Pero bali ito, sasabihan ito, Chuya Galilea. Itang templo, Chuya Jerusalem. Bali ito, di ako alaw in Jerusalem kay Galilea. Bali ito, hindi alaw in Jerusalem kay Galilea. More or less, it is 88 miles. Kadagulang kumita, kakaparayo na. Almost half going to Baguio. Hindayo na po ng Jerusalem po, Galilea. Wala po ang Clark hanggang nagpas Laguna. Karayon. Wala po sa Tianigin. Huwag ka natin daraw, nakakapag siya. Kapag pagkakapag mo yung daraw, balikan mo yung kapatid mo kaya naging Laguna. Lalakad-lakad dito eh. Kabayan pala sakripisyo. Kasi kaulagan ng Diyos. Ano ba yung daraw mo? It is not your gift. It's not your offering. It is your relationship with the people who possess you. Kaya naman nalang Diyos na daraw mo. Ano lagay ka? Pero makakapanayag yung magulat na sa masok ka. Ang pamilya ng pamilya. Pwede sisipa. May dadaw ka. Pwede masipa ka rin siya. Pero may kasama ka na may kasabi ng asawa, tabi mo. May kasabi rin na, sama sa mga kami nga po yung bakit? Kasi kung nalagay mo naman nila, bakit po? Yung asawa mo nila, back subject. Balik ito back subject. Ito back subject. Parang may pwede ka ng back subject. Bagsak ka kay recess. Bagsak ka kay math. Kaya bagsak ka kay science. O kaya bagsak ka kay Pilipino, sabi niya back subject. Para bagsak at may mga subject, kaya pwede mag-graduate. Yung teacher niya, teacher, pwede mag-graduate DCC nga natin yung bagsak. Na? O high school teacher, pwede mag-graduate na high school. Nagyan mag-gawa nila yung pang-graduation, pero bagsak kayo may mga subject, mag-graduate ka.
Oo. Aliyah. Makikita pa mo tatanggol mo. Baksa niya. Talaga mo, tatanggol mo, pero makikita mo. Sabi nga kaya pinatawaran kayo niya mo. Baksa niya. Sabi ko yung klase ka dito. Ano yung kabisa? Kita na nakamit mo, bago yun. Ano ang kwalita? Bakit? Biro mo na kaya pati mo. Encyclopedia. Ako nga kilaway-laway ko. Eh ba? Abi ng sarili. Bago yung wala ng ipanggalala, study table. Pero anong takad na abi mo. Eh ba? Wala ng study table. Sulang ng Dede Bruda. Papilo din na kasagasayan. Ilan ito mata. Kung hindi pa po, at hindi pa po tutor. Tutor na abi mo. Kaya waiting sa kanalahan. Eh ba ganito, may gagawin kami, ako may pari ko, yan yung architect ko yun. Yun. O yung kasi ang post sa Sabado, kung ikaw mumuli, ako yung mumuli, ito sa sinabi. Minsan yung pagpwede mo, o baka hindi ka Sabado, ako yung mali ko subject ng Sabado. Ayan, alam, pwede ka subject mo ito. Balik ko subject ng Sabado, kaya kang mamacho mo kasi. ROTC, PMA ka, CMT. Pagkakit ko, may hila. Mas huli na ako kung kaysa mag-aaral ng marcha-marcha ROTC na. O bakit ano kabigat ko, hila ako. Kaya kung mag-hila, nariregalwan din ang kaya ng komandan na. Nariregalwan din. Hindi na yung alat, hindi na yung regal-regal, tarungan. Hindi na yung masang t-shirt, mawala ka, nagmamawala. Hindi kumain. Ini. Nilolong kita, may ilan eh. Mag-graduation na kaya. Ako mag-graduation sa seminaryo. Niya mag-graduation na ilan. Eh tapi graduate ako, yan din ako yung philosophy, master's tama ko yung theology. O siya, graduate. Sabi mo ko, o siya, graduate ako mga. Architecture ka, magaling ka. Wala na ako. Kumpleto yung philosophy. O siya, graduate ako. Kita pa lang ang didihan ng mahalakan. Kung didihan mo regalo, yun ang magpapabigyan ng attendance sa sabihan na pag-attendance na ako. Graduation na naman niya na, nabukas yung graduation, kanta ko abalo, alam kong din, yung ROTC. Ay, ito may pakarinig niya. Pero may mga pusin sa nagkalulang, ang nangyayari may ayaw. Ang nangyayari. Ito mo sabi, architecture, sayang ito na, ay may naka-award exam. Eh, yung graduate, bakit po? Eh, may masabi ko muna na wala na lang. O kagalang malayo, magdaloy kayo, may kasabi ng kapatid mo. Wala mo, magdaloy ka. Kung hindi pa kayo tawaran ng nakakuman mo, palagay mo, magdaloy ka, maging makasab yan. Kaya ang nalaman mo, kapatid na yung mga katawaran. Sabi pa, katawaran pa siya. Kaya kayo mo magpuso mo. Bago ko, bakit hindi ka maging malaya kay kasalanan? Eh, muna yung kusanan ng kasalanan na rin. Okay, kung kusanan ng kasalanan, kasalanan na yung kusanan na eh. Even the consequences. Pero ang sabi ko kayo, kusanan ng kasalanan na rin ay wala. Iya, yang mana kesalahan, paling utama dari aku gitu, baik. Ika patawaran me. Ada kesalahan, yung pagsisyan, maligan, Diyos ang kasabi. Pero ina, guna kaya yung manusia, nasisupan. Kung balong ka dapat, balong ka lang lang. Yung ka lang kung maluyan, Itawa ni surah kata-kata pakai bagi kesalahan yang mas baik. Ini Kristo kinargaan kesalahan apa ni Joshua. Pero itawa aku tinggal di sini. Dan dari separis itu pasti terus tak. Pengen apa kedua
Pero nagkakatama, hindi naman. Kaya kung ialam-alam pwede natin ang walang aking relasyon tatay, alamin ka pa. Tayo mo man isang hindi pwede yung padre, pangaliw, Panginoon tao. Kita paano mapapangay tao ko ka ng pagkabugal ko Iyakin yung may mugar ko. Yung iyakin yung mugar ko. Kaya mong isa kang ako ni Kota mo mugar ko tuloy mo yun at pagkabit mo ang aking asawa at ang aking bilang ikaw. May talaga ng Diyos. Ingatan ako. Tinahon-taho. Tinahon-taho. Ipasa Diyos tayo. Kaya naman ang aking pero kaya sumasakami sa kita. May kaya maging mabait yung pagpapakaya talaga ng iba. Kailangan mo may dreads na. Malaki ko nang mag-isa kayo ipasa. Kung pag-isa kayo report ko. Minsan na ako. Wago. Pati pwede mag-isa. Si Tommy, mag-isa ako. Makapila mo rin ako. Kung ba sa dalawang ganyan. Mag-umisa na kayo nito, kaya hindi siya matangin mga malagwata. Hindi niya yan ako panaya. Ngayon sa dito. Tuloy pa. Mapagal-pagal na ba mo? Mabe, kainin. Gastes ng nibe. Adil ko ito. Hindi na ako masawa. Kaya po naman ka na ako. Hindi po nga na ako. Kasalanan ko yan, kung bisa mo. Ano ba yung kasalanan na rin aliwa? Suya po? Kasi kung naman napatawanan ko yung ala. Magsisiwal niya sa ako. Di ba? Magsisiwal yung pero hindi ginawa niya yung tawagan. Pag-iumpisa siya ako. Ano ba naman sinabi? Nawalan yung nakwaran ko. Pag-iumpisa mo na ako. Kasi ikaw mo ng kasalanan ko yan. Pero pag natin yun. At kaya kapag nasa ng bayan, pwede na. Nangyapin, balikan tayo yung Evangelyo. Pagka magbalik lang, kinanta, kadala tayo kaya ang darama. Ibigin ay sa akin, balikan tayo na ipapatuloy kayo. Umita ng ipapatuloy kayo. Nangyari ang pagkawanan at pagkawanan natin. Nangyari pag-ilang sa magsisi, gawin yung malaya. Hindi ang puso ng kaya kasalanan. Do not carry the burden of the sins of others. You are free. Okay na po niya. Okay na mo. Maya pag-ibig ko kaya sana balikan tayo ng maksa ka. Mantang graduate, mantang itigil ka rin. Amen? Ibig ko ang nila ng the Spirit. Talagang ako sabi ay ang kanay ng Diyos. May maling relasyon, kapatalagin na ang makita. Na dinumugin pag-ikasusunod kami hanggang nakakalikan. Para rin sa mga iglesia at kapuluan ng Kristiyano, ito ng danasalan ni Kareno Pagsasara
mga sumurang biyabiyabi, tingulog ng Kristo, ipanalangin ka, hindi mo. Maraming pangkong politiko, kapila naman sana, pero ang isang tinggera, kauli na tinsakan, ako, ang politika, ngunit ang politika at kasuturo, ringan sa tinggera, ipanalangin ka, hindi mo. Para rin isasakitan, pauli rin kasalanan di naiwa. Pagsabihan na sana, ingkay lang kasakitan, kasakitan ng Kristo. Amen. Para rin sa mga pagkakasala, ipanalangin ka, hindi. Para kailangan, kapilan sana, ang aming ipopolo, ngunit matigas mo ako, karita para ng tao, bayo lasin ko, ipanalangin ka, hindi. Hindi po ito tamang iksayin ka kapaglasan. Dalam kalaturin, tao ng kabayan ay gusto tao, yung minasala yung tao, kaya pagkakita tao, ang espiritu ng tao, patawaran tao, yung tao, misa, ibang tao, kaya tao, kailangan ng tao, ang pagkalik ng tao, ang kakakulang, patawaran tao, at kung ipinigyan ang tao, ang mabalang ng Diyos, mamapapahulog. Kapag Kristo, Panginoon. Amen. Indulhiyo ang inyong Espiritu. Iiyak
kailangan sa bilang ni hingga kami pagkakasama ugali at tapat hingga kami kayasa. Kailangan ng kapatid yung nagtutapin kagigitan ng ayang kami hingga kami sa bilang. At dito, sabi sa plano ko yung ngayon ng balawa, dalhin hingga kami gaya na ipapin kaya lang po ng mga kami kapulete at mga kakata. Tunay kami balaloy pa hinggang palibatan sa pangkabanan. Kung kita pagpalaro ng kabanan mo sa parating ng Espiritu, magparakay kami magyalang na tao na tayo ni Pilipinas Kristo. May lasa na kumatayin. Ilan iting na akong katawan na bilawan para kayo. Lingkaris, pasipayan. Tingkaris na ako. Misteryo kinasalamatayan. In Cristo may Evangelio, in Cristo may Bea, in Cristo Maria at Alam niya. Inyang ini keganaan biya upa namatayan kami hindi na may biya dengan dalawang kaya namin yung biya kalis na kaligtas. Lain yung kasa sa mata kaya kaya paliyan ng mga kapakalaan at harapan mo para sa pamilyo kaya mapapababaming pagagawa hingga minsana isulod-sulod ng katakandayan ng Kristo. Ipunan namin tigyan ng Daniel Espiritu. Ganaan niyo yung paing sa Iglesia ang mahalaga ng Kimento Yato. Bahan bigyan natin kay Gabriel ng Francisco, kay kami sa Papa, Florentino, kay kami sa Bispo, Lingsap ng Pari, hinggang ng Malulog na Susuyo, Malobra, Malangkala, Susuyo, Sasawa, lalo-lalo na kay Kasalpantayan, kay kami ng Bisitas, hindi bansa. Kinakapula naman ang kapatid ng Pepenawan, mananayan sa Biblia, maging sa plan niya mo ang kapatid yung magigaya ng harapan. Pakaluan ng kengan, gawang kengan karapatan magaging biye na nalaga. Magkaya ng Maria, Biblia ng Diyos, Santa Jose, Esposo, ning sa Apostol at sa inupating manang hingga habang pa ng Oriental at Parigay, pamulatan sa Kristo ang kailangan. May bayang lubukan ng mga Espiritu, pagkurin na panal at gamang. Amen. Ipalanaan ng hero ng Jesus Christ.
Pati kasupan niya ang makalulong para kay Kaos ng kasalanan. Iligtas ng sabang kaligabigan ni Amang Maligaya, aming ng maligaya at kaligan. Impanyatan ng Kristo ang kailangan ng trabaho. Ngunit kaya ang kaya at ating kaya ating magaya ang mga Ang Panginoon sa Kristo, sinaming kaligan ng Kristo, ing kapayapan na lang ang lagay, kapayapan na kayo lagay, yung masama baligdan ng kayang kasasantayan ng kasalanan, then kawan kasasantayan ng kasasang iglesia, at ang mayaman ng pangbilugan at pagkikabuyan, ika kabibi at agali, magda at ikalagano, inglugod at ikapayapan ninyo, manatiling sa Eropa. At kaya ang ating Isasasay ng kapatid, ikapayapan ang dugo ng Kristo. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Order Diyos na minanako ang kasalanan niya pakaluwan mo kami. Order Diyos na minanako ang kasalanan niya pakaluwan mo kami. Order Diyos na minanako ang kasalanan niya ibiyahin niya kami mapayapang. Kasi palit ito pinalaya ng anak, malapit ng kayapang. Ngayong kordoro ng Diyos, ni Jesus ang dalako ang kasalanan na niya, wala rin na yaos, kinakuna na ni Rodero. Ito ay mga kagabihan, tapos ikas niya yung mga umayag na ako.
o iba ipagdalusan ng sakramento ning pagtiwala ni Gerald Camille basta Gerald kami kasama at sa bayan man ikapaglatanan mga presidente kung Sabado kanina kita charismatic at yung charismatic members and leaders yung ating parokya in Holy Cross sa Pangatupa Cruz balang sa Pilapugay. Pasalamatan talaga palang marami ang gamigyan. Bago po, inilisan ko na maging seminar ng Immaculate Heart Christmas Community kay Angeles at sana sa programang kayo na matutunan. Pag-tuwal na ang charismatic charismatic sa Sabado, di ba yung charismatic kayo sa Sabado? Ang mundo, fundraising ito para kaya magawa ng bento. Yan po may duweng, may grupo daw, kailangan na nakita kaya parang senior choir. Good luck po at sana maging matulungin ang kanilang project o naman bibiyalagan kami para mapagawa ng kaya takbo. Maraming talaga po. Hindi ang mga nasusunod mabiyasa lang tumera ko rin sa kanya ng 100 pesos na ticket. Tumera ko nila, may kasawa nila, respect sa katawan. Kung hindi mapagrasya. Okay, isipin ka lang ang sunod at may haya. Isipin ka sa pwede. Yun na may haya na sunod. Magandang sunod. Mga nagay. Kaya naman isa. Hindi ba na mali eh, kung pwede sa mga pagkakuha. Pwede na sa mga pagkakuha. At napasalamat ko na ng Ronnie, ang pagpapakara ng iyong chapel coordinators, kaya tabi kayo, sana sumusunod ng mga reto, kapag-ugalan, ay namin ang pagpipiro kayo, kaya sabi na natin yung mga lulo kaya kayo, repatris, pasundutan kayo sila. Oras ang nakakaraman tayo sila ng ito. Legay sa jaga kayo, kapasitis ko lang pangtala. Hindi ang tamang station ng cross. Then pamilya ng sadya, ay kailangan lugar, at may masa. Yan. Provision. Provision na tayo kung ingin at hindi provision lang kung kaya yung pamilya, ilan yun ang impact po ng anak, ang po pa ng Banal na Espiritu. Awang ni Diyos, baligdatala yung kapadatala, itapamat po ng kalalaki ng kinapa, kapagawalan ng kinapa, at ang grasya ng Diyos sa kapangarap, in misa ilaw.